Alright, magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang umaga. Ayan, may love shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng nararating ng live broadcast na ito, mega love shout out po. Malikot ang ating camera, malikot ang ating holder. Teka lang ha. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat at siyempre, teka lang. Chris Jan Tumale, hi po, good evening. Ayan, magandang gabi po sa iyo, Chris Jan Umale, Tamsak po host. Ayan, thank you. Maraming salamat at siyempre, paki-like and share na rin. Tika lang. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Ay, salamat sa nakatambay dyan. Ayan, kwentuhan tayo. Kumusta po kayo? Ayan, comment kayo dyan. Comment lang po kayo dyan para ma-shout out ko yung inyong mga pangalan. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Bago tayo magsimula, batiin ko muna ng magandang gabi po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon. Mega love shout out po. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out po kay Ma'am Rosalina. Mega love shout out sa Kaaratim Plus One. Ayan, mega love shout out sa kay Paul Donisa Official. Mega love shout out kay Ma'am Analisa. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, sino pa? Kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out kay Kagawad Antonihan. Mega love shout out. Magandang gabi po sa inyong lahat. Siyempre, sa lahat ng mga nandito, sa lahat ng naaabot ng broadcast na ito, mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan. Ayan po, sa darating na sa darating na katapusan ng March, arangkada na ang local campaigning. Kaya naisip natin bilang suporta sa Duterte. Ayan, nandyan po ang Attorney Vic Rodriguez, Doc Mata, Attorney Jimmy Bundok, Philip Salvador, Attorney Lambino, Marcolita, sino pa ba yung sa 10? Nakalimutan ko yung 10. Basta Duterte, ang dala-dala ng ating Pangulong Duterte, ang mas maganda gawin nating straightan ang laban. Kasi nga, bilang bilang pagsuporta natin kay Tatay Digong, dapat pakita rin natin ang suporta sa kanilang lahat. Ayan, mega love shout out po sa 14 million in the house. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat ng commentator. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. 17 million in the house. Mega love shout out po. Ayan, anong masasabi nyo sa mga nangyayari ngayon? I-comment nyo dyan. At ito si Chris Jan Tumale. Ayan, mega love shout out. Ayan. Sa gusto rin po mag-promote ng inyong channel,
ay nandyan po ang ano, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Paki-like and share na rin po para like and share na rin po para mas maraming makakaalam at mas maraming maabot ng live stream na ito. At yun nga, kagabi nga nilive nga natin yung investigasyon sa Senado, ano, na kung saan nagkabuhol-buhol na yung mga nagkabuhol-buhol na yung mga ano natin, ano, yung mga honorable natin na mga sekretary, hindi na magkandamayaw sa pagkakatwiran. Pero ang nangyari, ang tagasalo ay si Secretary Boying Remulla ng DOJ, ano, kung saan wala na, as in hindi na maintindihan kung anong may privilege, executive privilege, mayroong executive session, di ba, nagkandalit-silit sina. Kaya nga ang hirap ng mahirap talaga tahi-tahiin yung mahirap talaga tahi-tahiin yung pagsisinungaling. Biruin mo, in-interview si DILG Remulla, no? Baka magkamali po kayo. Ang Remulla po ay dalawa, DOJ at saka DILG. Yan. SILG. Ayan, ang dalawang Remulla po yan, di ko alam kung magkapatid ba yan o magpinsan. Basta parehas Remulla. Si John Beck at saka si Boying Remulla, no? Kaya ang nangyari, itong si Boying Remulla, tagasalo doon kay kasi nga nagkanda buhol-buhol siya doon sa pagsagot eh. Biruin mo, chismis. Chismis daw na mayroon ng warrant of arrest. Nagpulong-pulong silang apat na mga matataas. Top brass yun, talaga naman. Ang talaga, ang kasinungalingan talaga pag ang katotohanan ang umiral, mahirap mahirap kontrahin pag katotohanan ang lumitaw, mahirap kontrahin. Ang mali kay SILG, dapat ang ginawa niya is kinausap niya na lang yung kasi total naman nila burahin mo yung post na yan, makakasira sa gobyerno yan kung hindi tanggal ang prangkisa nyo. Wala, nakuha, hindi siya makalusot doon, kaya ang ginawa niya executive privilege. Kumbaga umiwas na siya, hindi na kasi nagkanda buhol-buhol na Ang ginawa naman, dahil wala, ipit na sinalo naman ni DOJ Secretary yung to the rescue ang kanyang kapatid. Ay nako. Hindi pa yan kasi unti-unti nang nabubulgar unti-unti nang nabubulgar ang katotohanan, kaya wala, mahirap na talagang mahirap na talagang pasinungalingan. Kasi siyempre sa dami ba naman ng social media influencer, di ba? Lumabas na, i-booking sila lahat, no? Baka pwede naman paki-like and share para mas marami tayong mas maraming makakaalam na tayo po ay live. Medyo late night na tayo mag-live. Ayan. At comment po kayo dyan sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo dyan sa gusto ng magpa-shoutout. At siyempre, mayroon akong may pinapagawa lang ako, pero gusto ko gawa na bago ko i-announce sa inyong lahat bilang
bilang suporta, no? Bilang balik ko sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta dito sa channel na ito. Siyempre, sisiguraduhin ko sa inyo na hindi tayo gagawa ng fake news. Yan ang ating ano diyan. Babase tayo sa kanilang mga pananalita, reaksyon. Siyempre, tayo naman bilang isang malayang mamamayan, hindi naman masama siguro yung reaksyon na natin ang kanilang mga pinaggagawa, hindi ba? Pero kung gagawa tayo ng fake news, yun po ay mali. Kasi po, alam nyo naman, ang inyo pong lingkod ay nasa ano din po ako, nasa paglilingkod din. Kaya mahirap tayong makitaan ng hindi magandang no? Hindi magandang magre-reaksyon tayo base sa kanilang mga ginagawa. Magre-reaksyon tayo base doon sa mga nangyayari sa kapaligiran, no? Lalong-lalo na sa ating pamahalaan ngayong mga nangyayari na ito. Pero huwag niyong isipin na hindi tayo pro Duterte, no? Tayo po ay pro Duterte. Kasi nga madalas kong sabihin ito sa inyo na talagang dito sa lugar namin ay talagang talamak na naman yung pinagbabawal na gamot. Tumahimik lang talaga dito nung panahon ng dating Pangulong Duterte, kung saan 6 na taon na nanahimik dito yung mga magulang na talagang naperwisyo. Kasi hindi naman ginusto ng magulang yan na magkaganon ang kanilang anak. Siyempre, talagang stress din yun sa kanila. Nandahil nga sa lugar na kanilang kinalakihan, naging barkada, na impluwensyahan, hanggat sa umabot na naging sakit na ng ulo ng magulang. Mayroon din na yung magulang na mayroon din magulang na impluwensyahan yung magulang. Ganon din, parang talagang yun nga yung nung nakaraan linggo nga na kasama namin yung isang nanay. Pag uwi namin, ang akala daw nung nanay, ninakawan na sila ng mga gamit sa bahay. Yung pala, bininta na ng kanyang asawa kasi nga lulong din sa pinagbabawal na gamot. Walang mapagkuhaan. Ang ginawa, pinagbibinta yung mga gamit. Pagdating nung nanay, naiyak na lang. Ang nangyari, wala na siyang ibang choice, magtiis talaga. 'Di ba? Napakalaking stress 'yun sa isang magulang, lalong-lalo na mayroon pang mga maliliit na bata. Siyempre, pag nakikita 'yon, lalong-lalo na yung kanyang tatay, ay okay lang pala na maubos yung mga gamit sa bahay. Hindi dinidisiplina ng nanay. Kaya yan ang mga nakukuha Yan ang kadalasan na kaya yung kabataan nakikita nilang ganon, inisip nila, pero hindi nila alam na stress na yung nanay. Kaya nga diyan ko hinangaan ang dating Pangulong Duterte, kung saan talagang tumahimik, as in tumahimik, no? Sino ba diyan sa inyo ang mga sa lugar nyo, yung mga malalapit sa depressed area, na yung mga anak nyo ay nababarkada, di ba? Di ba nung panahon na talagang nagsitago kasi dito sa amin talagang nagsilayas yung ayaw sumurinder, lumayas talaga lumayas dito sa ang hindi lang talaga lumayas yung mga sumurinder. Mayroon dito mga sumurinder na nagparehab. Mayroon naman gumanda yung nila, kasi paglabas nila talagang namulat na sila sa katotohanan na hindi pala ganun dapat ang pinamumulat sa kanilang mga anak. Kaya maraming natuwid na
O, hanggang ngayon nga, yung iba, ah, nag, yung mga, yung mga nagsumuko noon na hindi tinuloy yung kanilang wellness, ngayon may mga nagwi-wellness. Kaya nga nakikita nila kung gaano ka seryoso yung nasa baba. Kaya nga malaking bagay na talaga malaking bagay yung pag ng dating Pangulong Duterte. Kaya siyempre yan ang hinahanga natin sa kanyang pamumuno. Isa iyon, no? Isa iyon sa talagang naging seryoso siya sa kanyang trabaho. Yon. Kaya siyempre ang ating title ngayon is Duterte. Di ba? Bilang suporta, suportahan natin kasi nga siyempre mayroon naman tayong malayang suportahan natin yung Duterte. 10 po yang mayroong 6 yung original, 4 yung kanilang guest candidate. Yan, 4. Kasama doon si Atty. Vic Rodriguez, si Marcolita, si Mata, Doc Mata, at saka si Lambino. Ayan. Shout out from Silang, Cavite. Ayan. Mega love shout out Juin Lauza. Ayan. Mega love shout out din sa mga taga Silang, Cavite. Ayan. Lalong-lalo na kay Juin Lauza. Ayan. May kapatid ako diyan sa sa Silang. Silang na ba 'yon yung Sampaguita? Nandyan yung asawa ng kapatid ko. Ayan. Diyan sila ngayon nakatira. Kaya yan, mega love shout out sa mga taga Silang. Lalong-lalo na kay Juin Lausa. Ayan. Kumusta naman ang inyong lugar? Boss Juin? Kumusta ang mga dyan? Nagbali ka na ba? Or dumami na? Kasi dito sa amin iyon ang naging kasi dito sa amin iyan talaga ang naging kaya kahit papano nagkaroon kami dito ng may mga ginawa kaming mga project para kahit papano makontrol, di man mawala, makontrol, no? Makontrol na kahit papano maibsan, kumbaga, kasi ngayong panahon napakaraming mga possible na kabataan hindi man natin makontrol na yung dati na talagang nakagawian na nila, kahit yung kabataan makontrol natin na kahit papaano maiwas. Kaya nga yun nga ang kinento ko kanina, na yung nanay dinala namin sa isang seminar para kahit papaano medyo lumawak yung kanyang pagkaunawa sa mga nangyayari sa kapaligiran. Ang problema pag uwi niya, na problema siya kasi parang ninakawan daw. Parang ninakawan na siya. Duterte solid from Silang, Cavite. Yan, dapat Duterte tayo. Duterte. Di ba? Straight. Duterte. Ayun nga yung saka kahit alam niyo nung nadala namin doon sa yung pag-uwi. Nadala namin yung nanay pag-uwi. Ang ganda ng ang ganda na ng na sa yung nakikita niya, parang nakitaan din namin ng konting na parang nawala yung stress niya sa sarili niya. Ang problema, pagdating niya ng bahay, para daw ninakawan, wala na yung mga gamit, yung kaserola, yung kaldero, yung kalan. O boss, yung pala bininta ng asawa kasi nga wala nang panggamit. Kaya ang nangyari sinurinder niya nung sinurinder niya nung kinagabihan. Tumakas naman. Ngayon hindi na malaman kung nasaan na nagtatago. Kasi nga tinakasan yung pulis dadalhin dapat ng rehab center.
Dadalhin siya dapat ng rehab center. Ang nangyari, tumalon sa mobile. Kaya naawa ako doon sa nanay. Ay, follow up siguro yun. Siguro. Kasi pagdating namin ng mga alas 5, malinis na yung bahay. Hindi kami naawa doon sa ano kasi matanda na yun eh. Kaya nang i-survive yung sarili niya. Kahit ano kasi pinagbibenta na nga yung mga gamit. Alam niyo, naawa kami sa ano, naawa kami, Boss Joel. Naawa kami doon sa ano, doon sa mga anak kasi maliliit pa eh. Yung panganay niya is grade 5 pa lang, grade 6. Bata pa eh, apat yung anak. Eh yung nanay medyo may dinaramdam yung nanay kasi may karamdaman yung nanay eh. Mayroong basta payat yung nanay. Kaya nung nagkaroon kami ng ano, mga pagkakataon, nagkaroon kami ng partnership kung saan yung ano, nagkaroon ng mga seminar tungkol sa wellness, tungkol sa kung paano ka ano, sa pang-araw-araw. Kaldero kay kumusta? Ubos nga ano, Boss Joen. Ubos yung kaldero. Yung basta walang ano, ang natira daw sa kanila yung ano, 3 plato, 3 pirasong pinggan. Ubos daw. Umiiyak nga yung nanay kasi naawa din kami sa ano, naawa din kami kasi siyempre yung mga bata siyempre ang ano noon, kaya nga ang pinayo namin, total nagsakripisyo ka na, i-give up mo na, mag-give up ka na, i-surrender mo na kasi pag nakita yan ng mga anak mo, masasana yon ay okay lang pala sa nanay na ano kasi pinapabayaan lang eh. Bakit? Alam mo, Boss Joel, para akala niya nga daw ninakawan siya. Eh yung mga kapitbahay niya nagsumbong, nakaw, hinakot na nung asawa mo, pinatimba. Takbo naman siya doon sa ano, takbo naman siya doon sa junk shop. Ay, wala dito, wala. Hindi alam kung saan dinala. Kaya ang ginawa ngayon, tumawag siya ng pulis. Kaya isusurrender niya na nga yung asawa niya. Di sakto pag-uwi ng asawa niya, dinampot. Dinala doon. Sos, nung nalingat yung pulis, tumalon man sa mobile. Ngayon, di na nagpapakita. Kumbaga, yung mga seryosong bagay, dinadaan na lang natin sa tawa para hindi tayo mag-focus doon sa ano kasi pag stress ang nasa utak natin, hindi tayo makapag-isip ng maganda eh. Kaya sabi namin, sige, mag-give up mo na yan. Huwag kang magmahal ng hindi ka mahal. Arang mo ang aoy. Di ba? Badlongon kaayo. Kaya nga, ano na? So, yung asawa pa naman niya na babae, napakapayat kasi nga kasama na sa stress eh. Kasama na sa stress yung ano niya eh, dinaramdam niya kasi nga siyempre sa asawa niya. Sabi ko, kahit pa paano, pag wala na yan sa poder mo, pag mawala na yan sa poder mo, talagang tiisin mo na lang na ano, isipin mo na andyan lang siya nagbakasyon para mawalan ka ng stress sa buhay. Yung trabaho pa naman nung ano, naglalabandira, tapos yung lalaki wala man trabaho. Walang pang higop. Ayay. Nakitaan ng pagkakataon. Imbis na yung ano, yung kapatid niya nanalo ng raffle Kalan noong December. Dahil nga naawa sa kanila, nagluluto sa uling. Binigay naman ng kapatid yung ayun, nakakuha ng tiyempo. Way tagay diha, kapoy istorya. Ay, sige. Magtagay-tagay ka diha, Boss Joen. Tagain na lang kung ano, pulutan.
Ah, kaya nga napakalaking bagay talaga, Boss Joey, na ano, napakalaking bagay talaga na maging yung ano, nandyan, marami sa yung nakaalalay na ano. Kaya, yung mga residente namin dito, kinakabisado namin kung ano bang mga buhay-buhay nila para kahit pa paano. Meron kasi kaming nagkaroon kami ng partnership sa De La Salle University na nag nagkakandak sila ng mga seminar tungkol sa mga buhay-buhay sa pamayanan, mga realidad, mga nangyayaring ano. Yan, maraming mga bagay na ano kung saan nagkakandak sila ng mga seminar. Ayun nga, dinala namin doon yung mga parents kasi nagkaroon ng tungkol sa wellness, tungkol sa pamumuhay sa pang-araw-araw, kung paano mag-budget, mga ganyan-ganyan na ano. Nako, wala na siyang babudgetin pag uwi niya kasi bininta na yung mga gamit sa bahay. Sabi ko, sa susunod yan ang ibenta niyan yung bahay nyo. Ay nako, nakakaawa na ano. Natatawa kaming nakakaawa, na nakakainis. Kasi nga nung panahon ng dating Pangulong Duterte, nako, ganda-ganda ng katawan niyan eh. Napakataba kasi ano yun eh. Isa iyon sa sumurinder. Yung pag-declare no na surrender ka agad siya kasi mabait naman yung asawa niya. Napakabait naman, as in pag kami nga diyan eh, pagsabihan namin, talagang okay siya, okay. Ang problema pagdating na doon sa loob ng bahay, hindi niya na kayang kontrolin ng hindi naman nananakit. Yun lang talaga, ayaw magtrabaho kasi paano magtrabaho, laging puyat. Paggabi gising. Kaya nga madalas sabihan namin eh, mag-duty ka na lang, kaya magbantay ka na lang sa para may pakinabang naman. Di kuya, wala naman akong nagbabantay naman ako eh. Pero kung saan nasulok. Ayun nga, itong huli, mayroon ng mga napiperwisyo, yung mga tricycle, nawawala ng gasolina. Di ba? Dapat magtanod unta. Ayun na nga pag inaano nga namin, magtanod ka na lang kaya. Kuya, oo lang yun kuya. Kasi sa gabi sigin ronda eh. Mamalay-malayan mo, may nagrereklamo na, may nawala na ng gasolina. Hindi mo namin ma-pinpoint kasi wala mong kaming ebidensya. Pero lagi namin huwag kang magpahuli ha. Mababaldog ka. Pag kinausap po lang siya, wala siyang pagsabihan mo nga eh, tulog ka na, kuya, lang yun. Ay nako. Kaya nga maano ka naman sa kanya, hindi katulad ng iba na talagang hindi katulad ng iba na pag na siya, as in parang gusto nang makipag-away, matapang na, di ba? Siya hindi siya marunong siyang kumilala. Kaya nga kahit papano yung niya okay. Ang problema, perwisyo na talaga. Bandang huli, marami nang nawawalan ng gasolina, marami nang nagreklamo. Ngayon, para makuha namin yung loob ng asawa, dinala namin doon sa sige, pag para kahit paano matuto ka. Sus, natuto talaga siya. Pag uwi niya, ubos na yung natuto siya, isurrender talaga yung asawa niya. Sige, payag na ako. Kasi dati, pag tumawag lang yan ng barangay, iiyak na kasi paano daw yung mga anak niya. Hindi nga nakakatulong nakakaperwisyo pa eh. Gamhanan kaayo siguro
na kaso ang mga gamit iyang ilipat bahay. Oh, kaya kaya nga wala siguro siyang naisip na ibang choice. Mayroon naman yung kalan kasi bago-bago pa binigay ng kapatid noong December eh. Medyo matagal-tagal pang gamitan yun eh. Ang problema, hindi na nila mahanap kung saan dinala. Kasi nga, ang balak sana namin ay yung bumili, kuhain namin. Pag hindi binigay, di may kaso naman yun. Anti-fencing yun. Hindi man tinuturo. Sabi, hindi, malayo. Kasi maghapon nga kami doon sa sa seminar. Malayo daw. Kaya, nakapag-desisyon yung asawa. Tulungan nyo kami na isuko na lang. Ewan ko magtatatlong linggo na yata. 2 linggo na mahigit. 2 linggo na mahigit na hindi na nagpapakita. Nadamay pa ang bahaw ato. Buti kung may bahaw halos wala ngang halos wala ngang alam mo yung naawa talaga. Talagang maaawa ka kung makikita mo ang sitwasyon. Yung mga anak nila minsan kung saan na lang kung saan na lang sasama makikikain. Kumaga natututo na yung bata unti-unti na buhayin yung kanilang sarili. Kasi yung inano namin dito parang inampon-ampon na rin siya. Abaw Tour Channel, patawag ka daw sa Kongreso boss, magandang gabi. Bakit naman tayo tawagin doon? Ano naman ang kasalanan natin doon? Pag si Abante, atras tayo. Di ba? Si Boss Abaw. Ikaw ba ito, Boss Abaw? Ikaw ba ito, Abaw in Hong Kong? Ano naman gagawin natin doon sa Kongreso? Magkalat lang tayo doon. Alam mo, Boss Abaw, pag nila ako doon, magdidemand ako. Yung mga driver, gawin nyo naman na, kasi napakahirap ng kumuha ng lisensya ngayon. Biruin mo, yung corruption sa LTO, tumalamak dahil dyan sa hirap kumuha ng lisensya. Di sabihin ko dyan sa LTO, total mahirap ng bago na name ng channel mo binago ko kasi na-demonetize ako doon sa yung in-upload ko nung una. Nagkaroon ng tawag nito. May na yung nakuha ng video. Siguro kaya ako na-demonetize. Kaya binago ko lahat yung tagal makarecover nga, may 1 taon. Grabe, tagal makarecover yung ko. Boss Abaw. Buti na demoni ka lang, ako nawala talaga. Ikaw ba ito? Bakit? Anong nangyari? Anong lumabas? Anong lumabas Boss Abaw? Kasi sa akin ganito, nag-viral sa akin yung, 'di ba? Nag-viral yung upload ko na yung kay Nanay Elbinon, yung inimbestigahan sa Senado, at saka yung kay Senior Aguila. Nag-viral yun sa akin, umabot ng 7.6 million views. Kamukat-mukat ko. Pag gising ko kinabukasan, mayroon ng email sa akin na demonetize na ako. Pero yung pagka-demonetize ko, ang nawala yung ads lang. Kaya pala. Anong naging violation mo?
Kasi ang violation ko, nakita ko doon sa email sa akin is ano, reuse content. Hindi nga reuse content yung ano ko, kasi reaction yun eh. Reaction, di ba? Doon sa kay Senior Aguila. Siguro may tinamaan na isang ano doon tao, nag-claim siya. Hindi ko, yun ang hindi namin matrace nung ano ko. Hindi namin matrace kung anong ano mo. Alam mo ano, Boss Abaw, ang iwasan mo yung kumuha ka sa mga channel katulad ng 7, 2, 5, Rappler. Nako, makita lang diyan yung ano, makita lang sa ano mo yung logo ng channel to. Makita lang sa video mo yung logo. Nako, copyright ka. Alam mo yung kaibigan ko, ikwento ko yung isang kaibigan ko. Yun nga yung kininto ko na nag-offer ng ano, nag-offer yun ng 30k monthly. Na doon lang ako sa ano, kabila. Para birahin yung mga ano, Duterte. Ngayon, ang yung channel niya, may 100k na yon, yung channel niya. Ngayon, kung si Kalbo, sino Kalbo? Sino Kalbo? Hindi si Kalbo, si ano? Si yung ano, Bungal? Hindi yon. Yung matangkad yun na taga Manila. Ngayon, nung nagkita kami ng personal, ano, sabi ko, anong nangyari sa channel mo? Ba't nawala? Sa Facebook na ako, tol, sabi niya. Tumutok ako sa Facebook. Si Longhair. Kalbo na Longhair, ah. Walo ko talaga ito si Boss Joem. Lagyan ko nga ito si Boss Joem ng ano. Lagyan ko nga ito ng salawal si Boss Joem. Boss Joem, para pag may pumasok na baser, bahala ka dyan, ah. Oh. Lagyan kita ng salawal dyan. Para dalawa kayo ni Boss Abaw. Yun nga, yung nagkita kami. Alam mo, yung nag-viral no na ano, yung inimbestiga sa Senado na 1 toneladang ano, pinagbabawal na gamot. Siya ang unang-unang nakakuha no ng video. Kasi nga, kapitbahay yung building, magkatabi lang sila ng inuupahan na building eh. Isang ano siya, dito siya sa sunod kasi mayroon siyang parang yung ano niya, yung tawag nito, mayroon siyang business na maliit na business, yung ano yun, takoyaki. Kasi 'di ba yung uso nun yung kay Kulaong, yung promote nila yung ano, takoyaki. Mga ano yan ni Kulaong eh. Ni Francis Marcos. Mga taga ano yan ni Francis Marcos. Ngayon iyan ang unang-unang lumayas kay Francis Marcos kasi sila ang unang nakarating doon, iyan ang unang nakatuklas na budol din. Di ngayon, nung nagkita kami doon sa Manila, sabi ko, ba't nawala yung channel mo? Ang laki-laki na noon. Sabi niya, na-demonetize, na ano nga siya, na-strike siya, nabura din pareha sa'yo. Ngayon, ang nangyari, yung Kulaong talaga. Oo. Ang nangyari, Boss Abaw, ang nangyari, humingi sa kanya yung Channel 7 ng video. Eh siya, wala siyang strike kasi na-upload niya na eh. Siya ang unang nag-upload eh. Wala siyang copyright. Yung Channel 7, may copyright. Ang nangyari, siya ngayon ang na-copyright, na-strike pa siya. Samantalang sa kanya kumuha ng clip ng video. Oh. Nayari siya doon. Kaya nga sabi niya, parang nawalan nga ako ng gana eh. Buti nung napunta siya sa nung napunta siya kay Isko, nung tumakbo, lumawak yung network niya, napunta siya sa isang senador. Kung saan malapit nga doon sa kabila na yun nga may offer kasama tama nga yung
Connection nga yung kalbo na yon. Connection nga yung kalbo na yon. Ayun ang may offer na 30K nga man. Nung nakwento ko na yata ito nung pumunta kami, nung nagkita kami doon sa pre-rally nung kasagsagan ng kay Pastor Kibuloy. Yung kasagsagan nung kay Pastor Kibuloy. Nakita kami doon. Iyon nga yung nakwento sa akin na nag-offer nga. Oh. Ngayon, nung nagkita kami, hindi na siya, kasi umalis na siya doon, nandito na siya kay, na kay Senador Bongo na siya. Kasama-sama na siya, na kay Senador Bongo na siya. Iyan. Kaya, sabi niya, Tol, hindi ko tinanggap yung offer. Kasi tama yung sinabi mo, buti nagtanong ka. Kasi, siyempre, mayroong script eh. Kung yung script, talagang, hard yung script. Kaya kung makikita mo sila, yung kabila, talagang may script yun. Iisa kung anong sinasabi. Iisa yan kasi gabi pa lang binababa na sa kanila kung anong titirahin nila. Kung sino ang titirahin nila. Ilang beses kasi isang araw mag-live stream. Parang ganun ang nila. Halimbawa, 3, ito para pattern. Kaya kung titingnan mo sila, iisa ang galawan. Lalong-lalo na yung isa. Yung isang budol din, yung nasa Davao yun ang nasa Davao yung nakabase ngayon eh. Nako, number 1 din yun. May yung kaibigan natin na isa na hanggang ngayon iblinak sa Facebook kasi nga hindi binayaran yung utang. Nako, kaya pag nababanggit ko yung pangalan sa kanya hay, wag mo nga babanggitin yan. Nakakaloko yan. Kaya nga sabi ko, nako, kawawa naman tong mga talaga. Marami talagang yung kay Norman Mangusen. Nako, kalimutan ko pala, may schedule pala ako kanina. Bayaan mo yun, tapos na. Iyon nga, ang nawala tuloy ako. yung kay Mangusen, iyon nga yung nag-offer marami talagang naloko yon si Norman Mangusen. Dati talagang inaano ko yon nung kasagsagan ng pandemic. Akala ko totoo. Lintik na yan, malupit pala yun malupit pala yung pinagagawa ng loko na yun. Kaya katakot-takot din na kaso ang inabot. Ayun, basta lahat tayo lahat tayong nandito Duterte. Ayan, 10 basta ang kabilin-bilinan ng ating iniidolo, suportahan ang kanyang inendorso. Ayan, kaya Duterte tayo. Kaya nga nakulong yon dahil kulaong pero nakalabas. Kulong-ong. Yung kaibigan ko nga na isa, siya ang ngayon, gabi-gabi ka ba mag-live, Dol? Pag nakakauwi ako ng itry ko na gabi-gabi. Itry mo mga simula alas 9. Ayan, mga gabi-gabi. Pag both straight pwede pilaban ganun ang natin. Duterte tayo. Mag-uumpisa na yung local ngayong katapusan 29 yata, arangkada na yung local. Kaya siguro sipag-sipagan natin ngayon kasi baka mamaya na tayo. Pero try natin gabi-gabi. Kasi alam mo naman may trabaho tayo, hindi tayo taga ko number masyaw diha on sa hearing.
Aha. Tagay ko number masyaw diha. Unsay hearing. Masyaw? Naay masyaw diha? Boss Joen? Pila ka number ba? Para mo daog ka. Alam mo yung mayroon akong kaibigan nung araw. Gandang gabi, body in me. Ayan, ito malupit ang kaibigan ko na ito, 3 digit. Body in me, bigyan mo nga ng tatlong number daw ito si Boss Joen. Swertres. Body in me, malupit yan si body in me. Swertres. Ano yan? Yung 963? 963. Ayan, Swertres. Talagang Swertres. May masyaw ba? Alam mo Boss Joen, mayroon akong kaibigan dati. Ang boss niya dati is Police Manila. Tapos ang bayaw niya, yung congressman ngayon, yung maingay, yung taga Manila. Bayaw yun ang boss niya. Ngayon, ang nangyari, dahil yung boss niya ay chief dati ng homicide ng MPD. Ngayon, ang ginawa nung kaibigan ko, bumangka siya ng anong tawag nito dito sa Manila, sa probinsya Masyaw loting. Bumangka siya ng loting. Sabihin ko sa inyo, ang laki pala ng pera diyan. Boss Joen sa ganyan. Ang laki pala ng pera. Mayroon lang siyang 10 na kolektor. Grabe pala ang pera diyan. Pumutok ang pangalan no sa Manila. Kaso lang hindi magalaw-galaw nga kasi dati councilor yung congressman na ngayon, councilor dati yun. Tapos yung boss niya talaga chief ng homicide ng Manila. Kahit nga sasakyan nila, hindi magalaw-galaw, hindi mahila-hila. Sir Don, magandang gabi sabi ni Peter Apolona Piano. Ayan, Peter Apolona. Duterte tayo ha. Andyan mga solid ito. Yung mga nandyan ngayon, si Body in Me. Ayan, Body in Me. Ayan, alam nyo na ha. Yung ating title is Duterte. Kaya Duterte tayo. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Huwag nang natin yung kabila. Puro mga yun. Isipin mo yon. Yung isang pinakamayaman doon sa kabila. Unang arangkadahan ng ang survey sa kanya, ang ginasto na is 500 million. Ang politiko ba sa tingin nyo ba hindi babawiin yon? Di ba? Hindi babawiin nila? Siyempre, kaya nga nagpolitiko ang mga yan Ang habol niyan, kapangyarihan at kwarta, siyempre. Kasi kung gagasto ka ng ganyang kalaki, abay, sa sobrang dami mo ng pera, itulong mo na lang. Di ba? Dami mo pang matulungan na walang-wala. Kung ganun kalaki din ang gagastusin mo. Kung wala kang balak na bawiin. Hindi ba? Talagang malapit na butuhan dol. Malapit na. May 12. Straight tayo, Duterte. May 12 ang butuhan. Lunes. Kaya nga tanda natin parate kung ano man ang sa atin. Siyempre, isa lang alang din natin lahat. Sa alang-alang din natin lahat ang ating pinaglalaban kung tama ba or di ba? Makikita nyo
Kung nanood ka ba, no? Nanood ka ba, Boss Abaw, nung hearing na kahapon? Grabe ang tawa ko doon sa, nung, nung tinanong si Secretary John Vic Remulla ng ano, na bakit, bakit mo nasabi na ano, yung apat na nagplano, nakahilak ra ba ko atong gi dakop si Digong? Mao lagi. Hilak lagi kay tiguwang naman na. Tiguwang na, almost 80 years old. Tapos ganun ang gawin nila. Grabe ang ano nila. Oh. Pero ako, ang ano ko doon, ang assist ko doon, pugi points yun para doon sa mga nilalakad ni Tatay Digong na mga kandidato. Alam niyo kung bakit? Tayong Pilipino mga maawain. Kaya nga, yung mga kapitbahay ko dito, pero nabudol naman talaga sila ni Marcos. Sabi nila dati, pipiliin ko, ngayon hindi, mag-straight na ako. Di ba? Malaking tulong. Malaking naitulong. Di ba? Malaking bagay yung pag-ano nila. Si Wadi Inme hindi na nag-comment. Si Peter Apolonia, di ba? Hindi na nag-comment. Andiyan si Boss Abaw. Sa mga ano talaga, sa mga Pilipino, likas na talaga yung pagka-maawain. Kaya nga maraming nagbago doon sa ano, pananaw nila. Dati gusto nila pili lang. Ngayon gusto nila talagang straight na kasi nga 'yun ang nakikita nila eh. 'Yun ang nakikita nilang ano, yung hindi magandang pagtrato sa ano dating pangulo. No? Hindi naman natin sinasabing kung may kasalanan, huwag parusahan. Hindi naman sinasabi. Pero yung ano nga, hindi maganda eh. Si Tore Muramang og nawong ni Diba. Pre, si Paring Agosto, PDP rin yun. Di ba? Yaan mo na yun. Huwag na nating ano yun yung pre yung ano. Kagabi nga, nag-live ako kagabi. Nawala yung ang nanonood sa akin 300 plus kagabi. Nawala yung internet. Ngayon nag-live uli ako, data ang gamit ko. Ganun pa rin. Nung bago ako matapos, may pumasok na buzzer. Asar na asar siya sa akin. Asar na asar siya sa akin kasi tinatawanan ko eh. Sabi tuloy sa, lasing ka ba? Tinatawanan ko siya kasi yung mga comment niya eh, ang lalayo na sa ano, nawawala na sa hulog eh. Tinatawanan ko eh, dami niyang kaaway sa baba ng mga commentator, dami niya rin kaaway. Palayasin mo yan, boss. Hayaan mo yan. Diyan, iyan ang ano natin, iyan ang goal natin. Lahat, kaibigan natin lahat. Kahit ano, basta walang below the belt. Pag may below the belt ng ano niya diyan, ay sipa ang abutin niya diyan. Kaya nga nandiyan na si ano, nandiyan na body in me si ano, nandiyan na si Boss Joem, si Peter Apolona. Yan ang mga taga-sipa diyan. Magagaling yan sa sipaan. Pag ano, body in me, ano mo yung channel mo, ibababa mo. Pag ganitong pumupunta ka sa live, ibaba mo yung channel mo para ano, madagdagan yung subscriber mo. Ganon ang gawin mo lang ano, body in me. Kagabi, kung pumunta ka kagabi, daming ano, pwede mong ibaba yung ano mo, yung channel mo. Pwede mong ibaba yun kasi para maka-gain ka ng ano, ng maka-gain ka ng ano mo, subscriber. Di ba may 3 dot yan doon sa taas, yung video mo. May 3 dot. Oo, ako bahala sa mga buzzer doon. Ipapatawag ko yan. Ipatawag natin sa kongreso. Ipabatang ko yan. Ikaw palitan mo yung pangalan mo, ano? Boss Joen. Ang
Ang gawin mo sa ano pangalan mo, Tagasipa. Ipatulpo. Palitan mo pangalan mo, Tagasipa. Pag nakita mo ano, pag nakita mo pasaway dyan sa comment section, ano, gusto mong masipa? Umayos ka. Kagabi nga, pero bandang huli, nung inano ko bandang huli, tumawa na rin siya bandang huli. Pero nung una, talagang ano, nakikipagpukpukan siya sa comment section eh. Tinatawanan ko ng tinatawanan. Sinabihan tuloy ako na lasing. Naka 4 kantos. Badiin me, ano mo lang yung ano, ano mo lang yung 3 dot. May makita ka diyan sa video mo na 3 dot. Pindutin mo, tapos makita mo doon share. Pindutin mo yung share. Tapos makakopy yon pag share, makita mo doon copy. I-copy mo, tapos pupunta ka dito sa live ko. Sa comment mo, pindutin mo dyan, i-paste mo lang. Yan, lalabas na yung ano mo dyan, yung video mo. Ipipaste mo lang siya pagdating sa comment ko, sa comment section. Ayan, lalabas yan dyan. Papasok na yung ano mo, pwede nang pumasok yung mga nanonood dyan sa'yo. Ganon lang gawin mo. Si Boss Joey naman, palitan mo yung channel mo, Boss Joey. Gawin mong ano, gawin mong Tagasipa. Try mo ano, body in me. Ibaba yung ano mo. Yung channel mo. Try mong ibaba para ano makita mo. Ay, may i-upload pala ako mamaya yung tungkol doon sa ano sa Senado, ano. Yung tungkol sa investigasyon sa Senado. Inuunti-unti ko, hinihigsian ko lang para iwas doon sa ano, iwas doon sa pag tawag nito, iwas sa reels content. Saan ka ba mag-live karon, Dol? Magdala ko manok Bisaya. Dire ko ano, dire ko Boss Joen sa ano, sa Manila. Mag-ano tayo, maghalang-halang ba? Pero yung ano ko, yung taga-ayos ng mga channel ko, ng mga channel namin nandiyan sa Cebu. Sa ano, malulupit yan, mga saan sa Manila, dito Valenzuela. Valenzuela ako, Boss Joey. Mga malulupit yun, mga taga Cebu. Magagaling sa editing. Nandiyan sa Cebu. Yun ang may hawak ng channel ko ngayon. Yun ang may hawak ng channel ko. Pag may problema, yun ang taga-ayos. Yan. Malupit na ano yun. IT. Napakalupit. Galing. Hanga ako dyan sa ano ko. Ayan. Pangalawa, magaling. Diba? Magaling pa rin. Ay, makaisang oras na naman tayo, no? Makaisang oras na naman tayo at nakaisang oras na naman tayong kwento-kwentuhan. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng dumaan, ano? Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay Ma'am Rosalina, kay Nani Sanchez. Ayan, kay Boss Juen, kay Body in Me, kay Peter Apolona, kay Boss Abaw in Hong Kong. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Daghanag ingon nako nga pinalihi ko sa singkamas itim ko. Sige, tulog na tayo, pre, may pasok pa. Ayan, thank you, Body in Me. Salamat sa iyong pag-ano. Salamat sa iyong pagdaan. Ayan. At kay Boss Joey, maraming salamat. Ayan, mega love shout out sa mga taga Silang Cavite. Nandyan yung kapatid ko, Boss Joey, sa ano Silang. May bahay sila diyan sa Valle Verde, Dasma. Pero yung ano niya. Ayan. Good night, Boss Joey, at kay Kagawad Antonihan ng Maguindanao.
Mega mega love shout out po. At sa kanyang napakagandang may bahay na si Ji Chang Wok. Bukas ulit, Dol. Sige, maraming salamat, Boss Juen. At kay Ma'am Analisa, kay Master Paul Donisa, mega mega love shout out sa inyong lahat. Maraming salamat po at hanggang dito na lang. Mapagpalang gabi po at God bless us all.